Health, Chikahang Pangkalusugan. Pagtatalakay ng mga napapanahong issue na tiyak na inyong papakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mental health concerns, mga health tips at iba pa. Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB. Always number one. Magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalidad na servisyo. Madaling dulo ko nagtatawag, nagpapadaba. Mga programa nagkasama ng sinda sa servisyo. Matawang solusyon ang mga kahelangan. DOH-CHD, Servisyong Salud Econo. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inunan, ipangakil sa God na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuwing inaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ang bisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyong Salud Econo. Gabos, magkarabang, magkaibang, maray na salud. Balanseng, pagkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpadibi, magtimba. Dapat kitang magmano, magpatisipan. Ano man sa tindang relihiyon, sa buhay, mga pahiramdam lamang para iwasan. Kita magkarabangan sa programa ka, Department of Oras na naman para sa ating chikahan ngayong umaga na katutok po kayo sa programa ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Maxine. At ako si Joanna. Ayan, so isang oras na naman tayo magchichikahan tungkol sa isang health program ng DOH Bicol CHD. Pero syempre, bago ang lahat ng yan, alamin natin muna kung ano ang ating latest mula sa DOH Bicol. Alright, syempre ang latest natin for today ay ang COVID-19 cases na na-record as of August 16, 2021. So kanina sa ulat, si Sir Ken mula sa Regional Epidemiology Surveillance Unit ay binagay ang mga bagong kasong na itala as of August 16. Ayon nga sa kanya, mayroon tayong 89 new COVID-19 cases as of August 16 at out of the 89, 5 dyan mula sa Albay, kung saan sa distribution ng 5 sa Albay, 3 sa Legazpi City at 2 sa UWAS. Ang Camarines Norte naman ay walang naitalang kaso. Ang Camarines Sur ay mayroong 56 new cases. Ang Catanduanes, wala din po. Masbate, mayroong isa mula sa Masbate City. Ang Sorsogon ay mayroong 26 new cases din, kung saan Sorsogon City may 16. At yung iba po, Barcelona, Castilla, Gubat at Irusin ay may tigda-2 at tig-isa naman sa Donsol at Prieto Diaz. Meron naman isa na italang kaso
mula sa ibang rehiyon po. So out of that, 1089 new cases po as of August 16. So ang total na po ng COVID-19 cases na naitala natin since nung una tayo naka-record ng cases last March 2020, 22,827 na po ang naitalang COVID-19 cases sa Bicol region. So for recoveries po, madami po ang ating naitalang recoveries. Mayroon po tayong 188 recoveries reported as of August 16, 2021. So itong mga recoveries po ito, pinapaalala po namin na ito po ay nire-report ng LGU sa ating RESU o kaya ng mga hospital sa ating RESU. And for the deaths naman po, unfortunately, mayroon pong 4 new deaths recorded as of August 16, 2021. So, yan po yung ating COVID-19 updates. Mayroon din po kanina sa ulat, kung nakikinig po kayo o tumututok po kayo sa ating ulat sa COVID-19, sa ating Facebook page, sa DOH Bicol CHD, at live din po ito sa Facebook page ng DCGB. So, kanina, tinalakay nga ni Dr. Au, ang ating regional epidemiologist, yung mga iba't ibang variants na